Kamusta mga chong? So ngayon mag-install tayo ng MOCC car horn sa ating Yamaha NMAX. So by the way, binili ko tong MOCC sa Shopee. May send ko yung link. 350. So may kasama siyang bracket sa horn. Tsaka dalawang snail horn. So MOCC's Euro Sports horn. Then ano pa ba kasama sa package? Kasama sa package is yung relay niya. Okay. So all in 315. So kailangan mo ng fuse 10 amps. Ito fuse holder binili ko 50 pesos. Nagkasama na siyang fuse na 10 amps. Then male and female na terminal connectors. 5 pesos each. Okay? So start na tayo, kabit na natin. Okay, so sa pag-install ng ating horn, so plano kasi siya ilagay din sa loob. So tatanggalin yung windshield tsaka to. Okay? So tanggalin na. So dito ko siya naisip ilagay. Ayan. Diyan ko nilagay. Dito. Binend ko lang yung aking bracket. Diyan ko siya nilagay. Ayan, so ayan. So prepare na natin yung apat na wires. Yung female. Ayan. Sabay na lang kahaba. Shrink. Nagawa ko na yung apat para isasaksak natin sa busina. Ayan. Ayan. Okay, pagsasamahin ko yung wire para sa brown para ano, ito yung isa. Ayan, nabit natin. Tapos ito yung sa isang ground ay sa isang ano ng busina. Tapos ito yung sa positive. Okay lang guys, magkapaliktad, wala namang ano dyan. Ayan. Ayan. So ito dun sa kabila, wire. So nilagyan ko ng plastic tubing ha. Okay. So tandaan to ha, itong nasa taas ground. Dun sa kabilang horn din ha, ground tong sa taas. Tong ito nasa baba sa 87 ng relay itatap. Okay. Okay, so tong 30 ayan, pinakatayo 30 sa baba is diretso sa battery, dun sa battery. So ang layo ng battery, so dito ko nilang siya itatap sa red wire. Tong red wire is diretso sa positive ng battery. Okay, so okay po tandaan na tong 30 diretso sa positive ng baterya sa red wire. So ngayon sa NMAX, ito yung red wire, ito yung galing sa positive. So yun yung itatap natin sa 30. Okay.
So, ito na yon, yung wire sa red, sa positive, pupunta sa 30 ng relay. Ito sa red sa itat. Dark brown tsaka pink. Diyan natin lalagay yung 8586. Hugutin natin yung horn. Stock horn niya. Nakita nyo to, 8586. Okay lang magkabaliktad. So ilalagay niya. So okay, plano ko i-mount yung ito, i-cable tie ko na lang dito. Yung relay. Okay? Yung 87 sa positive no busina. Tapos yung 30 sa positive ng battery. So tinap natin yun sa red wire dito. Okay? Sa red wire, positive. Tapos na itong 85, 86 dun sa stock terminal ng busina. Okay? So, nalagyan ko na ng male connector, yung dalawa. Yung 85, 86. So, ilalagay na natin dun sa stock terminal ng busina. Kaya maganda kahit magkabaliktad, ha? Ayan. Tapos na. Yung ground na lang ng busina. Okay. So, dito ko na lang i-ground sa likod ng rectifier. Ayan. So, ito. Ayan, lagyan ko ng eyelid. Yung eyelid, 10 pesos lang to. So, ito, i-ground natin dun sa... Okay, yung fuse nakalimutan ko. So yung fuse ilalagay nyo sa pagitan ng positive ng baterya tsaka number 30 ng relay. Okay, kabit na natin. So ikakabit ko na yung kaha. Tingnan ko anong tunog. Testing ko nga muna ulit tunog. Testing. Okay mga chong, so ngayon yung ginawa nating installation, pwede rin siya sa BOSCH horn, kahit anong compact horn, dual horn, BOSCH Europa, same lang din siya. Same din ang procedure. So salamat po sa lahat po na hindi pa nakapag-subscribe. Subscribe na kayo. Ingat kayo lagi. RS.